Magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayon po ay Maundy Thursday, ika-9 ng Abril 2020. Tayo po ngayon nagpapahayag ng salita ng Panginoon mula dito sa Chosen United Methodist Church sa Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija, sa Pilipinas po ito. At ako po ang inyong tagapagsalita, Reverend Sergio Arevalo Jr. At sa gabing ito ay ating pong pagbubulayan ang nasa John chapter 13, verses 1 hanggang 35. At ang pamagat po ng ating mensahe sa gabing ito ay, Shall we incarnate this in our lives? Happy Maundy Thursday po sa inyong lahat. Traditionally, in the Christian Church, this day is known as Maundy Thursday. The term Maundy comes from the Latin word mandatum, from which we get our English word mandate, from a verb that means to give, to entrust, to order. The term is usually translated commandment from John's account of this Thursday night. In our passage, in the Gospel of John chapter 13, we can read at least 3 important teachings of Jesus during the event of foot washing and the Last Supper. Ang mga aral na ito ay hindi bago sa kanyang mga katuruan. Mula nang siya ay magpasimulang magturo. Ngunit, ang napapansin natin ay muli niya itong inulit dito, kasama ang kanyang mga alagad. Alam natin na sa sandaling inuulit niya ang isang pagtuturo o aralin, ito ay madalian o urgent at ito ay napakahalaga. Ipinapakita rin dito ang pagpapalagayang loob ng mga tagapagsalita sa mga nakikinig. Sa Biblia po, kapag inuulit ang mga pangalan ng mga tao ay pinakikita rin nito ang pagiging malapit ng tagapagsalita sa kanyang mga tagapakinig. Pag-aralan po natin itong foot washing. Sa akin, ito ay symbol of humility and servanthood. The Gospel of John narrated that as Jesus and his disciples were eating their final meal together before Jesus' arrest, he washed the disciples' feet to illustrate humility and the spirit of servanthood. Ang wika nga ni Jesus, kung ako nga na Panginoon at Guro ay nagugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat ding mga hugasan ng mga paa ng isa't isa. Sapagkat kayo binigyan ko ng halimbawa upang gawin ninyo naman ayon sa ginawa ko sa inyo. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanilang Panginoon. Ni ang sinugo man ay dakila kaysa nagsugo sa kanya. Kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, kayo ay mapapalad kung inyong gagawin. Jesus used the practice of foot washing to show the practicality of humility. Humility is not just verbal. It is practical. We must show it through our actions, through our virtues and actions daily. Humility should be seen in servanthood. Bago ang laban ni Pacquiao kay Bradley noong 2014, kapwa sila ay nakapanayam sa isang palabas sa TV. At bilang tugon sa lahat ng mga boksingero, sabi po ni Manny, ang sino mang nagmamataas ay mabababa
At sino mang nagpapakababa ay matataas. Humility is not a racist thing. Some people show humility only to their color. It does not discriminate. Some people show their humility only to their kind. It is not a business thing. Some people apply humility to their customers because they see their money in their pockets. Jesus says, you must also wash one another's feet. The word "you" here is not only referring to his disciples, but also to all peoples. Since this kind of humility has a love flavor. We should be humble with others even though there is no reciprocal humility. Kahit walang kapalit. Even though they don't show humility to us. Kahit walang kapalit, okay lang. Our humility is not to show, hindi upang ipagmalaki natin ito. Our humility is a fruit of loving Jesus, the Son of God, the Son of Man. Let us study the glorification here, a completion of Son of Man's mission, a completion of the Son of Man's mission. Wika po ni Jesus. Nang siya nga'y makalabas na, sinabi ni Jesus, ngayon ay niluluwalhati ang anak ng tao at ang Diyos ay niluluwalhati sa Kanya. At luluwalhatiin siya ng Diyos sa Kanyang sarili. At pagdakay, luluwalhatiin siya niya. Maliliit na mga anak, sumasa inyo pa ako ng kaunting panahon. Ako inyong hahanapin. At gaya ng sinabi ko sa mga Hudyo, sa paroroonan ko ay hindi kayo makakaparoon. Gayon din ang sinasabi ko sa inyo. John Wesley explained this in simple words. Being fully entered into His glorious work of redemption, this evidently relates to the glory which belongs to His suffering in so holy and victorious a manner. Sabi naman ni John Gill, piniliwanag din niya ito. It was also glorious in the eyes of His Father, because hereby His purposes were accomplished. His covenant transactions brought about. His law and justice were satisfied, and the salvation of His people finished. Indeed, Jesus was glorified when He completed His mission from the Father to save us from our sins. When we pursue the mission of the Son of Man here on earth, we also glorify the Father. So the challenge here is that let us do our mission. Let us pursue the mission of Jesus Christ. Ito na yung mandatum. Love one another. That's the new commandment. Di pagkatapos ng kumain, yung mga alagad, lumalakad sila, gabi na ito noon, patungo po sila nun sa Gethsemane. At itinuro ni Jesus sa kanila ang isang bagong utos. Alam po ninyo, if I show you the logos of Coca-Cola, KFC, Jollibee, at yung iba pa mga popular products, you might easily recognize them, di ba? Simply because they are popular brands. Usually, they bought their patents. They registered to the Security and Exchange Commission. They registered domain names, no, and fictitious names for their products. Nobody can use their logos and even their brands since they are legally theirs. Hindi mo pwedeng gamitin yon, no? Tayo bilang mga Kristiyano, mayroon din po tayong brand o tatak
Ano yon? Love, pag-ibig. Hindi natin binayaran ito at may isang tao na kumuha nito para sa atin. Nakuha natin ito sa pamamagitan ng Panginoong Kristo at ng ating Ama. Ipinakita ng Ama ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang nag-iisang anak. At dahil na rin sa pagsasakripisyo ng Panginoong Kristo para sa ating kaligtasan. Kaya nga, love is a grace to all of us. We do not ask for it. We do not deserve it. It is indeed unmerited favor coming from the Lord. This love is not to show off like our beautiful cars or new shoes. Love should be seen by people through our loving actions. Sabi nga po ng Panginoong Hesus, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. William Gladstone, in announcing the death of Princess Alice to the House of Commons, told a touching story. The little daughter of the princess was seriously ill with diphtheria. Ito yung sakit noong unang panahon. The doctors told the princess not to kiss her daughter, simply because it might endanger her life by breathing the child's breath. Once when the child was struggling to breathe, the mother, forgetting herself entirely, took the little one into her arms to keep her from choking to death. Rasping and struggling for her life, the child said, "Mama, Mama, kiss me. Kiss me." Without thinking of herself, the mother tenderly kissed her daughter. She got diphtheria too. And some days thereafter, she died too. Indeed, real love forgets self. Real love knows no danger. Real love doesn't count the cost. That's the real love. Ito ang uri ng pag-ibig na ipinakita sa atin ni Jesus. Ang pag-ibig na ating naranasan ay isang pag-ibig na may pagsasakripisyo. Isang pag-ibig na nagbibigay ng sarili para sa kapakanan ng iba. Maaari ba nating ibahagi ang ganyang uri ng pagmamahal sa iba? Lalo na sa mga walang tirahan? Sa mga may sakit? Sa mga nagugutom? Sa mga dukha? Sa mga hindi friendly? Sa mga unlovable? Marahil ay nasa inyong mga tahanan kayo ngayon dahil sa ECQ. Ngunit mayroon ka ring ilang mga kaibigan at kapamilya na nasa labas ng inyong mga tahanan ngayon. Nasa mga ospital, sila ay nasa frontline. Nag-aalaga ng mga may sakit na ating kababayan. Ang iba ay nasa checkpoints, nangangalaga ng kaisahan ng inyong lugar. Ang mga iba ay nasa pampublikong serbisyo na naglilingkod sa ating barangay, sa ating bayan, sa ating lalawigan, sa ating bansa upang protektahan tayo. Iniisip nila kung paano tayo tutulungan sa mga temporal na mga bagay. They are serving us simply because they love us. They want to show that love via people in need. That's the Spirit of Jesus. That's the Spirit of Jesus when He incarnated 2,000 years ago. Shall we imitate
and incarnate the love of God in our lives and in our daily lives? Kaya ba natin to? Pwede nating ipagkaloob ang ating pag-ibig, ang ating sarili para sa iba?